Do ba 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 do do a do ba do ba do ba. Sino ka undang-undang? Pagkatong kabasa ko at ato pag 2001 nga katong si Dandre Haki. Dandre Haki. Si Dilin Caballo. Asa naman mo? Expedito Isidor. Ikaw kong pangod ka si Carmelito Pirugan. Pwede ta mag-reunion sunod. Diba? Hours later. Many unbearable hours later. Na okay kayo. Shoot okay, Birungan Vlog. Hi guys! Bro, makasuso sa bukong. Salamat eh. Much later. One. Muli na guban. Much later. One eternity. Kita tubang sanit. Akong uyab. Later. One little boost to the surface later. Hindi malimutan ang asaran, di mayroong tikunan, lalo naruran niligawan, unang kagigunuan, at nagsiseryoso ang usapan, at pagdadamayan, ang tunay at takpat na kaibigan. O mga buang, ano video ni mo? Di na tayo babata, iyan mainit na hahalata sa mga unti-unti na tayo magsasawa. Pero kahit sa'yo, pagkadang natasag hanggang sa ngayon, minsan lang nakita, siya kaila, yan ang aking mga tuba. Sabay-sabay! Much later. Ano mo dito? Sino man yung maman? Kami yang itatawag. Hi guys! Hi guys! Welcome to guys. So na? Pang-siyo-siyo. Brother! Hello guys! Yun, lupalit og tiba. Ay, ate, marasya, pero kung nagkagulang nagpangin na rin. Murag hindi na.
hours later. Many unbearable hours later. Barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan ba nagkita, diyan maikwila, yan ang aking mga gumbang. Okay, thank you. Boss, salamat po sa. Thank you. At hisikes Lenisa, oh, tarawa. Hours later. Many unbearable hours later. Ini manggod si Silto Kerry. Dancer niya sa una sa high school. Maikini siya masayaw. Breakdance. Play na mo? School meet ko sa WhatsApp ko. Pausan. Salamat kung naamo din. Kung wag mo. Wasan mo. Kita ko sa akong matik. Mahurot ang akong binurot. Kung saan ako ron, magtano sa akong buktoron, mahurot ang binuron. Kining GSM ron, mahurot. Ako ning magikon sa akong orasyon. Dumiresorsyon nini ko ng bagilagan gamit sa puso ng oron, kaya ngayon, kanang simbolo kanang sa roman kanong ni ron. Hindi ko ba, asa mo bakto bata, di ba at sundot, ato mingkot sa insa ron, di ba? Magtano sa akong buktoron, mahurot ang GSM ron. Ano? Uno! Dos! Tres! Ino! Oh, unang dili. Sige, magic sa pala yun. Tanawa, nahurot ang GSM ron. Nag-inom, nahubog, wala. Sige, wala. Okay. Okay. Tapos nag-inom. Kaya sa, Andren, kablata, pira na ko sa muso ng isa. Nalibre ka sa muso ng isa. Ay, kablata, akong kuhaw ng koleksyon. Kaya ako ng kabila. Kaya nas kami kasama ng abit. Kaya kablata. Ay, sa, pakitong yung minum ko. May sunod. Ako sunod. Pakitong mo. Pakitong ako. Kita magawa sa pumansik anak. Kaya hukot ko. Sino na? So, pasara ito. Mahiwan. Break sa nisasitaan. Ay, kablaka! Ano ng koleksyon? Itong tagtao ng tabi. Maria sa asawa ko ulit. Akong gitangtang ang tabi. Paligla ko, be. Kinangkay tangtang, be. Ibot, ay kablaka. Musul, sabi sa kikabit na ko. Ay, pamilaw na ko. Imna sa lang imong tagay. Bahala kung saan yung pagtangtang niya. Ako rin bahala.
Okay, daog, okay, palayo lang, hingga lang mayo. Sini ko, talikod ko, talikod. Isa yung sunan eh. Ako nga, okay. Sige, tanawan taro. Okay, palayo sa matik. Ini bibilan Oh, ko isa sa kayo tayo, hubog. Ini bibilan ko sa musun dari sa tanawan ko. Lumabas ka mati, pero kabuang. Babagas, barang ka. Ini bibilan ko sa isa. Musun dari isa. Tanawan, dada, tanawan ninyo mamigala. Maabot din sa kahadra. Do ba do ba do ba do ba do. Do ba do do do. A do ba do ba do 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 ba do. Many hours later. Ato kami. Thank you. Bro, sakto na ni. Bert, Bert, oh. Sakay na mo? Oh, tak Bert. Bert, Bert. Pero mga guys, mata. Ya, balik-balik namin sa siyudad. Kaya kung na ang reunion party. Kumpulya. Duka kayo eh. Seven bottles today, dude. Daghan ko rin na inway. 7 bottles today, today. Ay, nahubog ako. Ako mag... Ha? Hindi na ko may imagine. Pila ka San Miguel mo na Ruth? Yeah, ba? 7. Iwa 7? Imo ha pala. Wala, di mo. Wala na Ako mong gibahog scan on. Eh, pag sure ba? Tanawas video. Kunya. Mahog scan on. Lagi. Sure? Gig, rin ang video na ko kanina. Biar gibahog sa kanon. Kadaan, indot lagi na. Tanawar. Ako na i-upload sa YouTube. Oh, Lagi. Ang mga remembrance sa to ba? biar gibahog sa kanon. Gibuon.